Maganda ka po sa lahat, po tayo. Galang-galang Fidel -galang, Valdez Ramos. Ati pong mga buting kaibigan, Executive Secretary Jojo Ochoa, Commissioners of the Edsa People Power Commission, my uncle Tito Butch Aquino, younger, younger as usual. Yung kasing tanda ko pong si Dong Dantes. Ating po mga ginagalang na Metro Manila Mayors, Chief of Staff Ricardo David, Police Director General Bagalso, members of the AFP and the PNP, our religious brethren, heads of veterans, heads of babies, heads of parents and grandparents, fellow workers in government, mga minamahal ko pong kababayan, magandang hapon ka po sa inyo lahat. Alam niyo, nung araw po, iniisip ko eh, Ano kaya sasabihin ng nanay ko pag dumating ang panahon na kailangan siya magsalita sa 25th anniversary? Dahil napakarami na hong siyempre anibersaryo, siguro kung nagtayo nagtagumpay, eh, dapat wala tayong pag-uusapan, pag, eh, pag pinag-iisipan na lang natin ginugunita. Yun talagang malang pangyayari dito po sa EDSA. Okay. 25 taon na nakalipas. Nagbuklod ang libo-libong Pilipino sa EDSA at Camp Crame bilang tugon sa panawagan ng aking tiyo na si Bot Sakino at noy Arsobispo Cardinal Sin. Ginawa nilang barikada ang sariling katawan para hindi tuluyang magsagupa ang dalawang puwersa ng mga sundalo at kapulisan. Ang hanay na pinamumunuan ni dating Defense Minister Juan Ponce Enrile at Chief of Staff Lieutenant General Fidel Valdez Ramos na buong tapang na tumiwalag sa diktadurya at mga sundalong nasa panig pa ng Rehimeng Marcos. Talaga naman pong puno ng tensyon ang mga araw na iyon. Nalaman po natin ang iba sa mga sundalong sumusunod pa kay Marcos noon ay hindi pa pala tapos ng kanilang basic training para maging ganap ng membro ng Philippine Marines. Tinakot pa po sila na ang marami raw sa kanilang harapan ay membro di umano ng Alex Bongkayo Brigade tumaytsempo lang para sila'y saktan. Hindi din po sila pinakain o man lang. Di bababa sa labing apat na oras silang kumakalamang sigmura, nakaantabay kung anong maaring mangyaring karasan, di sila tsak sa kanilang kinabukasan, may takot, may nervyos, gutom, tinakot pa. Sa mga sandali pong iyon, nasa bingit na nang tsak na kapahamakan at pagkasawi ang marami nating kababayan. Subalit, talaga naman pong ginagabayan tayo ng diwa ng Panginoon sa mga araw na iyon. Napalis po natin ang diktadoryan ng hindi kinailangan pang sa madugong himagsikan ang mga tangke ng kasundaluhan ay sinalubong ng magkakapit-bisig na maumayan. Ang mga baril at kanyon ay tinumbasan ng mga bulaklak at rosaryo ng mga sibilyan. Ang mga sundalong pagod, pag pagod at gutom ay inalayan ng pagkain ng taong bayan. At bawat takot at pangamba ay pinawi ng mga panalangin. Isa po yung pambihirang tagpo sa ating kasaysayan kung saan nakita ng Pilipino ang kapwa niya Pilipino na may masidhing pagnanais ng pagbabago, buhay man handang isakripisyo. Kasama ang kabataan. Mainam na parampo ang pagsasadulang nakita natin para magbalik sa EDSA 1986. Kaya ang salubongang ito ay isa ring makabuluhang pagtatagpo na nakarang henerasyon ng EDSA at ng henerasyon ngayon na yung pinakamatanda ay isang taon lang noong 1986. Maunawaan at mapakalagaan sana ng ating mga kabataan ang kahalagahan ng mga naging sakripiso natin noong EDSA. Dahil sa paglaban natin sa kamay na bakal, malaya tayong nakakapahayag ngayon sa ating salubin. Nakakapagtipon ng walang banta o panganib na madakip. At may media tayong nauulat sa bayan ang mga nangyayari sa ating lipunan. Ngayon po, na naharap sa kontrobersya ang hanay ng ating mga sundalo, ang tagpong ito na ginugunitan natin ay mabisang tagapagpaalala sa taong bayan ng di matatawarang dedikasyon ng ating po, mga militar at kapulisan noon hanggang ngayon. Pinipili ng ating mga sundalo na unahing paglikuran ang taong bayan. Sa salubungang ito, nasaksihan natin kung paano hindi magdadalawang isip na talikuran ng militar at ng polis. Ang pinuno nilang idadamay ang inosenteng sibilyan para lang sa kapangyarihan at sa ganit sa salapi. Talaga naman pong malayo na ang narating ng ating sandatang lakas at kapulisan sa kasalukuyan. Sa panahon man ng kalamidad o digmaan, tinutupad nila ang kanilang panatang ialay ang buhay. Matsyak lamang naligtas ang ating mamamayan. Subalit, kayo na nagmamalasakit sa bayan, ay may mga problema ang patuloy pa rin hinaharap. Ang sabi po sa akin, 70% ng ating po mga pulis at sundalo ay hanggang ngayon walang tsak na tirahan dahil sa ngayon po ay nangungupahan lamang sila. Hindi naman po nararapat na lagi kayong naiiwan sa ating pong serbisyo publiko. Kaya naman, itinataguyod na po natin ang programang pabahay para sa ating magigiting na pulis at sundalo. Ngayong taon po, sa na po kayo kung naulit na po, magpapatayo ang ating gobyerno ng hindi bababa sa 20,000 housing units. Sa programang ito, na ipapagpatuloy natin sa susunod pang mga taon. May pagkakalog tayong lawak na lupain na dapat ay hindi bababa sa 36 square meters at 21 square meters na bahay. Ang pinakamagandang parte po nito, imbis na nagbabayad ng renta ang mga sundalo natin sa halagang 2,000 hanggang 5,000 para sa kanilang nirentang nire bahay, ang kada buwan, ang perang ibabaya nila ay para na sa pagkakaroon nila ng sariling tahanan. Sa unang limang taon po, dalawang daang piso na lang ang babayaran at ang kakailangan nila para sa kanilang tirahan, hindi na po dalawa hanggang limang libong piso. Sa ganitong paraan, ang kakarampot na sweldo ng mga sundalo at kapulis ay mapupunta na sa kanilang pamilya dahil mas malit na nga ang kailangan nilang bayaran para sa bahay. Sa loob lang, ng anim hanggang walong buwan, nangangako po sa atin ang National Housing Authority na maaari na nating matapos ang unang 20,000 housing units ng programang to pwede na raw tirhan. Ang pangako pa nila, handa na rin sila mag-resign pag hindi ho nato pa dito. Alam mo nyo, Nung araw na ginugunita natin ngayon, nung nagdesisyon ang militar, sila po'y namili. Sila po'y nanumpa to follow the orders of the commander-in-chief. Follow the constitution. Sila po ay niligaw na mga nakakataas sa kanila kung saan. Isang tao na nagahangad magpanatili habang buhay sa kanya sarili at kanyang mga kampon sa kapangirihan, puro interes na lang po noon ang pinangangalagaan. Dumating ang punto, ang ating pong sundalo, ang ating polis, bahagi ng lipunan ay talaga naman nadadama ang problema ng nadadama na nakakarami pong Pilipino. Kaya po sila, sumunod sa mas mataas na tinatawag na commitment. Ang pangako nila hindi sa isang tao lamang, ang pangako nila sa buong bayan at nung maliwanag na maliwanag ng kinakawawa ang bayan, sila po ay tumalikod sa taong tumaksil sa bayan. Siguro naman po, nararapat lamang na yung mga tapat na ating kawal at pulis, sila naman na nag-aaruga sa atin, umaharap sa panganib, sa digman o sa kalamidad man, panahon naman nung siguro, lipunan naman ang magalaga sa kanila. Buhabagon pong muli ang ating bansa mula sa katiwalian at kahirapan. Hindi pa po tapos ang labang pinasumulan natin sa EDSA at hindi po ito kayang ipagpatuloy ng isang tao lang. Nananawagan po ako sa mga nakasama natin lumaban noon sa EDSA na baki makiisa pa rin po kayo sa pagsisikap natin ngayong mapaunlad ang ating bayan. Kung paano natin hinarap ng buong tapang ang mga tangke. Kung paano tayo nagkaisa para wakasan ang kalupitan ng diktadorya, ganun din natin lutasin ang mga suliraning minana natin. Dahil tiwala po ako. Hindi kailanman maglalaho ang pagkakaisa ng taong bayan at ang ating masoddalot at kapulisan sa ngalan ng marangal na pagtataguyod ng tunay na kalayaan at demokrasya. Bago po ako magtapos, dito po ang araw na ito, meron pa po tayong apat na tangke ang ngalan ay LBT. Yung mga kabataan nga ho ngayon, yung 25 and below, hindi na po naramdaman kung ano ba talaga yung tensyon at panganib noong mga araw na po yun noong 1986. Dito po sana, subukan nyo lapitan itong mga tangking to. Subukan po nyo isipin kung kayo ang katapat niya, tangan lang ay Rosario at mabuting ninanais para sa kanyang kapwa nung pinaandar niya mga tanking yan, hindi mo malaman kung ikaw sasagasan kung tapos na ang oras mo. Pero alam mo nyo, talaga yon ang isa sa pinakamatinag na panahon natin mga Pilipino. Katabi natin marahil hindi man natin kakilala. hindi man natin kaprobinsa. Ni hindi natin nakausap. Pero damang-dama po ang pagmamahalan sa bawat isa. Damang-dama na panahon na para manindigan, para magkaroon tayo ng kinabukasan. Sana po, wag natin sayangin ang nakaraan, lalo ng mga aral nito At sana po'y tandaan natin sa mga susunod na araw na inaayos po natin ang mga problema ng ating lipunan. At sa ganun paraan, makakamita po natin lahat ng pinangakong pagbabago ng EDSA. Maraming salamat po sa inyo lahat. Magandang hapon po.